So guys, ito yung isa. Ganyan lang. Tapos ang gagawin ko, hello mga pangga! Magandang umaga! So, again, nandito na naman tayo. Kung nakapag-subscribe na kayo, again, maraming salamat po. Daghang salamat. At kung hindi pa, please do subscribe and continue to like, and share. So, today, actually, I'm thinking kung ano ang pwede naming kainin ni Sinta Charming for tomorrow. And I was thinking, usually, ini-invento ko lang yung mga piniprepare ko. But, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung piniprepare ko na ipinapakain ko sa kanya. Nasasarapan naman siya, and in all fairness, dati kasi I really don't care kung lumobo kaming dalawa, but right now, so most of the things na prepare ko, tinitignan namin kung ano yung mga calories involved. So this one, I hope magustuhan niya. I hope delish siya. So tingnan natin. So guys, para sa imbensyon na natin, para sa pilingerang imbensyon natin today, ang mga ingredients natin, syempre, kailangan natin ng garlic and onion. So, 139 grams ng garlic. Yan, garlic. Tapos, yung onion, 37 grams. 37 grams lang. Tapos, maglalagay din tayo ng 2 teaspoon ng teriyaki sauce. Yan. Tapos, pagkatapos nyan, meron tayong 200 grams na ground turkey. At, maglalagay din tayo ng mga herbs. Maglalagay tayo ng oregano leaves, basil. Tapos, maglalagay din tayo ng, of course, paprika. Ayan. Tapos, asin at paminta. And 1/2 cup ng black beans. So, yan lang yung mga ingredients natin. Isusutay lang natin siya. Tapos, irarap natin siya sa lettuce. So, let's do this. So, may nakalimutan tayo. Siyempre, kailangan natin ng olive oil. Kailangan natin ng oil. Diba? Bonggang-bongga. Nakalimutan ko. Paano tayo paano tayo magluluto ng walang oil? So, ayan. Meron tayong wok. Walk the walk. Tapos, hindi ko alam eh. Basta, binuksan ko yung Buksan ko yung lutuan. Ayan, bukas na siya. Kita nyo, nagre-red siya. Ayan, papainitin lang natin ng konting kawali. At gagamit tayo ng panukat. Ang panukat natin ay teaspoon and tablespoon. Tablespoon, teaspoon. Sabi ni Sinta Charming, pag may capital T means tablespoon. Pag TSP, teaspoon. Diba, in-explain niya sa akin, why not chocolate? So, anyway, dati talaga napaka-generous ko na maglagay ng kung ano-anong anek-anek dito sa pag nagluluto ako. Wala lang kasi parang, pag tinitikman mo ng tinitikman, masarap ba? Ayun, kailangan masarap. So, 1 tablespoon ng olive oil. Papainitin lang natin ang ating mantika. Ayan. Medyo may katagalan siyang uminit. Para sa akin may katagalan siyang uminit.
Tapos, pag mainit na siya, kuha kayo nito. Pang stir. Tapos, ang favorite kong unang nilalagay is onion. Ayan. O, diba, naririnig nyo? Nagaano na siya? Tumutunog-tunog na siya. Tapos, ang gagawin natin, vent tayo. Kasi wala kaming exhaust dito sa bahay. So, itong lutuan namin, hinihigop niya yung usok paloob dun sa, paloob dun sa oven, sa lutuan. So, ayan, palakasin natin kasi hindi niya nahihigop masyado. Ayan, nahihigop niya na yung usok. Kasi kung hindi ko gagawin yon, kung hindi ako mag-ano ng fan, mangangamoy sobrang usok. Mangangamoy ng pagkain itong bahay, tapos magiging sobrang usok. Over sa usok. So, yan. Isusutin lang natin yung ating onion. Yantayin natin na mag-brownish siya ng konti. Yan na naman yata talaga, di ba? Pero sabi ng lolo ko, hindi nga, pero seryoso to, sabi ng lolo ko, pag halimbawa marunong kayong mag-saute, kaya nyo nang lutuin lahat. Kasi ito yung pinaka-basic sa pagluluto. Ayun. So, lagay natin yung garlic. Bango! Grabe! Grabe na itit. Nagugutom uli ako. Kinain ko kanina. Ano kinain ko kanina? 3 ounce ng salmon, tsaka celery, at tsaka guacamole. 1/4 cup ng guacamole. So, medyo nato Tom Jones na mi. Pero, konting tiis-tiis. Kailangan natin i-teach. Malay natin, makapag-sweet frog ulit tayo mamaya, di ba? Pag sinuwerte. Ayan, ilalagay na natin yung ating ground turkey. Konti. Tapos kami ni Sinta Charming, medyo mahilig kami sa maanghang. So, ewan ko kung sold na kami sa paprika lang. Pero, usually, pag kumakain kami, nilalagyan pa namin ng ground pepper. Kasi minsan hindi naman kasi maanghang yung paprika eh. Hindi ako naaanghangan sa kanya. Siguro kung kainin ko na siyang lahat. Pero yun. Ayan. Maantayin lang natin siya na mag-brown. Ayan, diba? Sana naaamoy niyo siya. Sarap amoyin. Actually, kaya ako sinabi na iniimbento kasi alam ko na pwede mong i-wrap sa lettuce yung ground turkey pag sinutay mo. Pero, hindi ko alam kung pwede mo siyang lagyan ng black beans tsaka ng teriyaki sauce. So, ayun lang. Kaya ako siya na, nasabi na original recipe. I-check ko kung merong talagang ganitong recipe mamaya. Pero, yun. So, ayan. Nag-brown na siya. So, next natin gagawin, mga friends, ay lalagay natin itong black beans. So, itong black beans na ginamit natin, in-can siya. So, hindi na natin kailangan na pakuluin. Lagay na lang natin siya. Ayan. Tapos, ayan. Halu-haluin natin. O, diba? Tapos, mamaya, tanungin natin si Sinta Charming. Ay, hindi mamaya. Bukas pa pala natin malalaman kung masarap to, diba? Pero kasi titikman ko eh. Siyempre, diba? Kasi malalaman natin kung masarap ka. Ayan. Tapos,
lalagyan natin ng makapangyarihan. Pardon. Kung sa palagay ninyo, may mali akong ginagawa, meron kayong mga violent reaction, leave a comment. Joke lang. Huwag naman. Mga violent reaction. So, lalagyan lang natin ng paminta. Pag masarap siya, pwede nyo siyang i-try. Sabihin ko naman sa inyo honesty, kung masarap o hindi. Wala pa kasi yung ano natin yung taga-taste test. Yung taga-taste test natin, hindi pa umuuwi. So, ayan. Ang bango niya, kakainis. Kakainis. So, ano sabi natin sa teriyaki sauce? Hindi ito pwedeng lagay lahat, diba? Pero ayun, so, actually, another thing is bago siya. Kasi, yun nga, curious lang. Feeling ko kasi ang sarap-sarap dun sa mga restaurant na may teriyaki sauce. So, try lang natin. Sa 2 teaspoon. I-check ko pa ba kung tama ang aking mga pinagsasabi. Sa panta, okay na ang 2 teaspoon. Kasi, ang 1 teaspoon ay 30 calories. O, diba? Ayun. Pero of course, I bet marami sa inyo na mas expert magluto than me. Kasi ako puro talaga imbe-invento lang. I mean, wala lang kung ano lang yung maisip. Usually kasi, mahilig kami sa ayaw niya kasi kumain ng kanin ng medyo. Although, minsan talaga nagka-crave pa ako. Ayan. Tapos, lalagay na natin itong basil. Konti lang. Kinuha ko to dun sa halamanan namin. Yung halaman ng ilang pirasong pots. Ayan. Tapos, sitay lang natin. And then, oregano. Para lang mabango-bango siya. Pampabango lang. Hindi siya totoo. Hindi siya seryoso. Ayan. Okay na siya. Konti pa. Lagyan natin ng asin. So, sa asin, ayokong maging excited sa asin. Kasi, syempre, si Papa Charming, si Sinta Charming ay hiniingatan natin ang kanyang health na. So, mas maganda pa nilagay ko na lang, di ko na ginanito, diba? Tama na yun. Tansya-tansyahin nyo na lang. Ambitious lang talaga ako. Kala ko kasi pwede magandang sukatin ng teaspoon. Hindi naman pala. So, ayan. Tuloy-tuloy natin ang pag-stir fry. Hinaan natin ang apoy. Baka kasi baka masyado ako naging excited sa apoy, diba? Ayan na siya. So, ang gagawin na lang natin, ayan, dinudurog-durog ko pa siya, Ay, titikman pala natin para naman ma-recommend ko sa inyo kung magugustuhan ninyo rin or hindi. Although, sa palagay ko lang magiging subjective kasi ako yung gumawa yung masarap. Yan. Tinidor lang. Huwag naman nating huwag naman plato. Ayan. Konti lang. Konting-konti lang. Ayan. Grabe na to. Excited na naman akong gumising tomorrow. So, ayan na. Ang ating niluto. Ayan. Hindi ko siya mapaganon. Ayan. Ayan. So, babalutin na natin to and I'll get back to you. So, guys, ayan. So, ang gagawin natin, i-measure natin sa 1/4 cup. Tapos, wala lang, i-evenly distribute natin dito sa lettuce.
I have here 5. O, diba? Kasi ito, lalagay ko na sa baunan niya. Yan yung, marami namang kaming diba't ibang klase ng baunan niya. So, ito yung paglalagyan natin just to be sure na kasya lahat, diba? So, lalagyan natin ng first 1/4 cup. Ayan. Lagyan natin ng 1/4 lang. Ewan ko kung kaya natin yung 5. Kaya ang gagawin ko nga lalagay ko muna lahat dito sa mga lettuce, 1/4, 1/4, tapos kung may excess o kung kulang, malalaman natin kung ilan yung kailangan natin gamiting lettuce. Ayan siya, oh. Oh, diba? Nagugutom na ako. So guys, ayan siya. Yan ang ating finished product. Napagkasya ko naman yung 1/4 cup. Actually, may mga sobra-sobra pa. Tapos, nakatikim uli ako. Ayan. I-wrap na lang natin siya. Tapos, finish na! So, guys, ito yung isa. Ganyan lang. Tapos, ang gagawin ko, di ba, parang, inano mo lang siya nirap ko lang ng konti. Tapos, ang gagawin ko, ayan. Tapos, lalagyan ko ng toothpick. Tapos, pwede nyo nang kainin ng ganyan. Yan lang. Tapos, pag-iisipan ko kung dadagdagan ko pa, pero mukhang hindi na. Ayan, ayaw magsara, guys. Paano ba to? Paano ba i-touch? Siguro dadalawahin ko yung toothpick. Kinris cross ko na lang siya. Kasi, hindi. Diba? Ang hirap. Ang housewife joke. Hindi, masaya naman. Masaya naman siya. All fair. Alright, guys. So, this is our lunch for tomorrow. 3 for him and 2 for me. Ayan. So, technically, hindi siya original. 3 lettuce wrap. O, di ba nakaisip na ako kung nung name niya, lettuce wrap. Ayan. So, yan lang. I hope you like it. And, sana matry nyo to. Sarap siya. Grabe. So, dahil meron tayong teriyaki sauce, marami tayong mga meals na gagamitan natin yan. Meron din kami sesame oil. So, excited na rin akong itry yung anong tawag dun? Yung egg soup. Yon. Anyways, so yun lang guys.